Okay, mga kabiyanan, no? Yari naman kita, no? Tayo sa ating channel, Pirot Haranista, no? Magadulong mga kamisin nyo sa pinakamangambanon ng mga Ilonggo, no? Ano ko? Ano yun? Ginapalit sa hangin? Dali lang ha, dali lang. Dali lang din. Sige lang. Sige lang. Artisita kali magdulong sa inyo sa mga ambahan, no? Una-una ito nanay kapag himaya ang aton Ginoo, no? Artisita padayon sa atong medyo tayo nga kalit. Unahon ginato nanay ang atong Ginoo. Yari, no? Paano ang nagagawa? Salamat, Ginoo. Nagkaya ko kami mo nagkatayaw sa mo kaayo kaming di mo mga tumulong magkatumang sa gusto ay pagkaumpay ka na kami patawarin mo sang ka na naglapas ang kagustuhan mo kapag tawanan lubos na mo na pinapangayon kung tanin nga hindi lamang ikaw mahilayo nagaya ko kami o Ginoo nagdadayaw sa imo kaayo kaming imo mga tumulong magkatuman sa gusto tumangya pagkatus ang nagpagsakripisyo sa ikaw pinako at kinalansang sa isang kalayo habang ginbanhaw ka hindi lang po sa Diyos Espiritu ginasimba ginalaman sa mga tumulong nagaya ko kami o Ginoo nagdayaw sa imo kaayo kaming imo magkatulong magkatuman sa gusto salamat din sa Diyos salamat Ginoo sa imo pagluwas kapag mo sa salat ng tao dapat ginto mano tanan-tanan ng mga sugo
Kapanggamon nakapuli dinakugyan sa imo nagaya ko kami o Ginoo nagadayaw sa imo kayo kaming imo makarumulo makatuman sa gusto salamat din sa Diyos kasalanan Ginoo sa imo pagluluwas kang paglulubos sa lasang tao dapat ito manon tanan-tanan kamang nasugo katangamon nakapagpili kinatuyan sa iyo langay ang kami o Ginoo nagdadayaw sa imo kayo kaming imo makarumulo magkatuman sa gusto kaming imo makarumulo magkatuman sa gusto mo. Okay na mga kabiyana, no? Inapambukas na to, no? Siyempre, mas bintahan gid no? Kung antes kita mag-atag sa inyo sa mga kalingawan, no? Unahon gid nato nanay sa paghimaya ang aton nga Ginoo, no? Kaya na siguro, pirmino na mabatian diri sa amo, no? Bilang pagpanumdum lang ina sang aton nga pahanumdum sa atong mga kultura, no? Nga nagakalimot na sa Ginoo, no? Kaya inaangambanon ngod nato maging tukod nga para magpukaw, no? Sa inyong mga balatyagon tukoy sa atong manluwas, no? Bodo pastor ako ba? Okay lang. Kayari kali, no? Magadulot ako sa inyo sa isa kampanon na nagatikulo ng kabudlay gid. Yari, no? Kaya ginapangapay gid ini ambanon para gid sa inyo. Kaputlay gid, kaputlay gid, yang inaubra. Kung wala ka, magkatapos sa pag-iskwela. Kaputlay gid, kang wala kasing diploma. Kahuluyan magiging sa di karira bisan isa pa ikaw katalintado kung kubos lang katulad sa ikibalo hindi kami masiklatan sa gobyerno
kapulay hindi kasing titulado kapulay isang kapulisang pigado laki-laki kung malaking trabaho unang pangita nakalig lang sa pangmuko halos sunugani magkapatansang pagkago mga anak itanongin sa panluma iningakon kailangan nga panugyan ang pasyon hindi pagpamayan tampong kitang paghimagasang kinikanan kaputlay isang kapulisang pigado laki-laki kung wala sing trabaho unang pangita nagalig lang sa pangmuko halos sunugani magkakasang pagkao mga anak itanongin sa panluma iningakon lamang nga panugyan ang pagkaon hindi pagbabayan paghimagasang kinikanan tampong kitang paghimagasang kinikanan para sa pastamlang sandigan Okay no? Umayat to no? Hanggang pagbayagit ng bano no? Mga nagatikulo, kabudlay git no? Siguro, yan tuguling mga bano no? Para git no? Kaga sa idalong inasang pag-pangit no? Sang pag-suporta ni Toto Edward G. Bira ngayon subong sa Canada no? Ito, mayong hapon lang kung ngayong bilang siya. Kagsubungan kalian sa kanday Ma'am Mary Ricabarno, sa kanday Ma'am Emily Ngayara sa Florida, kagsubungan sa kay Ma'am Mary, sa kay Ma'am Emeline Pedregosa Ngayara sa New York. Ay si Ma'am Emeline Galino, naratapikan sa nga beratian sa nga periode sa aton. Kay Ma'am, hindi lang magkasubo, no? Ang Diyos siya ragid sino, siya po nga ginapangamuyo, makasurvive ka. Okay, kagsubungan sa kanday Ma'am Health Chances, no? Sa kanday Ma'am Dima Muniba, no? Mayong hapon ng sinyo sa Singapore, sa Hong Kong, no? Mayong hapon lang, salamat dito sa inyong pag-subaybay dito sa aton channel, Pirot Haranista. Gabay pa nga sige, no? Paano ang masilibod agad, kabay kung sige ang pagkag-uub nito. Ano to? Ikaw pa nag-uub. Okay lang, kay may abot lang ulan. pa, no? Maulan, no? Diyan na sang Ginoo nga pagpano, siyempre, kung subong ang mga duta na itong diri, no? Uga na, at ko na yung baba. At siguro, kanon sang Ginoo nga para kipot-kipot naman. Okay, no? Antes kita mo pa no? Shout out, anay. Happy watching sa kay Riza V. Cachola mayong hapon. Kag shoutout sa kay Beverly Joyce. Hi, Beb. Musta? Okay, ngayong hapon lang, gracias inyo sa mga kwanta.
Sa tarantanan dali ng mga higira pamilya, no? Sa Mansaya kayo sa Tikod, no? Ngayong hapon ng dress ni tarantanan. Shout out. Hindi ang pamilya. Shout out sa kay Niori Pagmanoa. Request ako ng kang kabayo nga tamasak. Thank you, God bless. Wow, ang wow, ang gwapo ni Tatay Pirot, nakawalang stress ang mga kanta mo, Tatay. God bless you and good health always, Tay. Pa-request Thank you. naman sa po Kanugon. Thank you watching from Malaysia. Halin sa kay Riza Vicachola. Shout out sa kay Nong Eduardo Rivera. Galantas Ah, yun. ito, may mga Eduardo. hapon I'll be watching now. Tama yung hapon pa shoutout ko sa asawa ko nga taga Sagay City kag pa-request na lang tatay sang Himalos hindi man ko taga Gimaras pero nami an lang ko sang kanta niya salamat tabal ni Philip Erabon. Happy watching. Request ko ginahidlaw ako kag gugma hambal ni Eduardo Rivera. Okay na. Okay na. Kay Way tatong pa, itatong pa. Yari lang gali na yan. Nasa kay Tuto Edward na lang nga paano. Kuning paano kay kung ginahidlaw ay kapag ay di makita, no? Ang kwan lang ano ay sa ulado ran. Yari, no? Ang gulo ng gugma para gid siya. Gugmang pagkapilit mo, inanay ang pagtuo sa pag-iuso. Na walang sipag kailan mo kung nagpapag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 p
Ang maling kapalaran, Diyos na ang makatulong sa ng ating masalita. Itanong ang pag-ibig sa mga katawan. Alisang ang yalang sa katutulungan, pinapaki sa gamot ng ating ng ating masalita. Ano ang pagkinain sa nakatawa? Talay ang yalang sa katutulungan, pinapaki sa gamot
sigaw mo na labing huwara. Okay, no? Ang mga ito, no? Ang pangabay kali ni Tutoy Guard ng bano, no? Ang gugma. Ang isa mo, karoon lang dugay-dugay. Buto hindi ka na maguntat kalantaw. Kagapintaway diya nga ako, no? Karoon lang. Tawag ko tagalian na inuran si ko, no? Sinday Rosie sa iyang ambahano, no? Ay po ay huway man na inyong alagado ninyo. Sa iyang ambahano, no? Ano ba ito? Ginikanan. Ginikanan. Salamat. Shout out kay Ma'am Agabi Centenniales Ay, kay huli, no?
Kumpare ko kayo BB providers, no? Scooter? BB scooter, oo. Karon lang katawon ko na karon ay ginapangabay mo gid na ano. Sa pamilya. Kaya simple ginbuhatan ta ganin no. Kantahon ta na karon. Okay, antes na yung padayon ha. Yari ana yung pila ka mga shout out gikan sa aton nga mga kauturan. Provider si BB. Kumpare ko, nikatan ko. Nang mayang hapon lang sa inyo tanan kasi mga viewers nyo, shout out lang dila sa family Sermona sa barangay Biao, Banwasang Binalbagan, lihog na lang sa ambahanon nga nagahulat ako. Nang sa kay Alvin J. Sermona. Good day, happy watching dito sa Makati. Halin sa kay Astro 07 Vlog TV, happy watching. Salamat din gambal ni Edward. Thank you kita. Mayong hapon na sa inyo tanan tayo, pero watching here from Dubai. Halin sa kay Ray. Rayden Agramon, happy watching. Okay na. Okay no? Antes ako gali no magadulungan na sa inyo no sa mga sa paano ninyo ginapagabay no? Yari anay gali no. Idulong ko sa inyo. Ining isa tambano no. Panggitin no gin programa ni sa aton sa aton amigo no. Sa mga grupo sa Pro Bikers no. Yari no, kayo sa ligat Tagalog. Ari agin Ilonggo ko na lang. Para nga masingkon lang. Yari, ang ambanon nga nag-artikulo Pro Bikers. Paragin sa aton amigos, kay Toto Ayan, no? O kung sa kay BB Scooter. Gimom sa tungkod sa tungkod sing siyete lumutang lumapma nasingsikisig ang grupong sumito nagpabiling tere sa Tubay Kids na may originality. Pangit ang Tubay Kids may mga sikreto pati sa paghanas pagpag-ehersisyo isang hilapon pa sa kupal na grupo Tubay Kids ang original na sinto. Ingat naman kita, wala sinalikuan. Pinigit lang sa Tubay Kids, pati ang problema mapalitan. Ining original na grupo sa bikers, nagkakasan sa isang mga teenager. Kung napunan naman sa mga problema sa Tubay Kids, mapagyagan ng kasadyahan. Tingob lamang kita, wala sa likuran. Pinigit lang sa Tubay Kids, pati ang problema mapalitan. Ining original na grupo sa bikers, nagkatuwa sa stress ang mga teenager. Kung napunan naman ang mga problema sa Tubay Kids, mapagyagan ng kasadyahan. Ining original na grupo sa bikers, nagkatuwa sa stress sa mga teenager. Kung napunan naman sa mga problema sa Tubay Kids, mapagyagan ng kasadyahan. Tingob lamang kita, wala kalikuran. Pirigit lang sa Tubay Kids, pati ang problema mapalitan. Pangitaon lang katandaan, Tubay Kids urig na pagsuluntan. Yara na sa tanan ng mga Pro Bikers, no? Sa tanan ng mga bikers na, no? May mga phone lang sa inyo tanan, no? Kapay pa, no?
nga makabulig-bulig man kita kamo sa aton dire ka-share sa inyo nga mga amigo kag mga kakilala no nga mag kuan man diri sa aton channel no nga magtuki-tuki man sa aton channel no amo lang na ang aton nga ginapangayo sa inyo okay no yari paligdali ang ano ba ito yung pangabay galing ang banon Nagahulat ako. ano to nagahulat ako sige lang para gid sa imo no ining ang banon nga tigulo nagahulat ako Sang may tulas pato sa katindahan may isa ka sulat na takot sa buho sang masayang kulang panugon-tugon wala kumatuloy ang pag-ibig ang dating masakit nga akong timbang niya ang pagpalayo mo nga wala'y pagkakita walang mundong tumangang tinugim sa ato sa lungkot namin may mundo ka kanina pinakuling ka iyak mo na ako sa imong panuntuman isang may pag-ibig hiningakon bukan handa sa pagbato sa manging pagpaslawan kapungkong na lang dalang pupayon ang mga matampis na tinagkakabo kakapay pa lang mga magkapatayo ng imong kahitayan sa paalam pa alam o hindi ko kung magkabiya sa inyong dili pagkalimtito kung sa imo kay sa imong pagpanig nagdakulat kung dalang kumanon ang mga matampis natin nakakabo pagkapay pala mga magkapadayo ng imong kagbitay sa alam pa alam ko ako magkabiya sa imong alayo dili pagkalimti tugon ko sa imo kay sa imong pagbalik dili pagkalimti tugon ko sa imo kay sa imong pagbalik nagkahula ako
Okay na? Ayat ko rin. Ang banon nga nagatigulo ng nagahulat ako maging pangapahigit sa ating mga katurangan. Ang itong panggaliman. Mayroon na ako, no? Antes kita kayo magiging tayo na layo. Ari, ano yung pinaka nga shout out ikan sa atong mga katuran, no? Samtang ginapinta na itong ang yung pangapay, no? Sige na. Kari ka rin bagay. Happy watching halin diri sa Perth, Western Australia pa request ni Malas nga di Buenas. Halin sa kay Eliniel Bilaong, happy watching. Okay ra ba? Mas kughangin do maulan. Okay. Okay na? Kaya Ricolino, kaya ginapangabay kita para gid sa kay Toto Eduardo. Ang bano no, ini gid kuan sa tulo no, kaya ginakanta namo kinay Lucy. Salamat gid. Yari ang bano nga nagatulo. Kinahiglaw ako sa hakos mo. Kinahiglaw ako sa halog mo. Tingin ko na pala ang masadya may pagnaumpay ka na pagkawarin mo sa pagsang tanan kaya na ang kalugipan ko ang saksiyan Diyos nga ang tanan na inonsulan ko kung tali magbalik ka na sa akong ngayon. Kinahiglaw ako sa hakos mo. Kinahiglaw ako sa halong mo. Tingin ko na magapangita mo ang masadya piliin mangyakap mo ka kapituman Ginpagyak sang bukan ang hinahit na pagpalayo kapang adlaw gabi hindi ko pinapangamulo na magpalit ang masadya naroon na pagtuyo. Kinahiglaw ako sa hakos mo. Kinahiglaw ako sa halong mo. Tingin ko na magpangita mo ang masadya nangakap ka katutuman pagpagmo ang hinahit ang
nahilayo Nakakataw kami Permito na pangamuyo Nga magbalik ang masaya Na to na pagpuyo Kinakitlaw ako sa hakos mo Kinakitlaw ako sa halong mo Bigyan ko naman ang pangitao Ang nasaya Kinakitlaw ako sa hakos mo Okay, no? Ang yato, no? Hindi na diya, gina-feed out na ito yung ending, no? Maturo para kina, lain itong pa, para sa ginoo mo, no? Kaga, yari gali na, si Inday, May nag-request ka, Marter? si Inday Rosia na isang iyang paano, no? Nagatikulo, Marty. Tara na. Ay, hindi ko na makakomplito ang hapon ni Alvin J. Sarmuna kung hindi kakanta si Nang Ros kang Marter. Hari na, kompleto na nga. Mag-antos ang nabuntagin puso ko Pagkapatunan mo Agud ikaw ang bangko Ikaw lang Walay pilinggan, maubos man ang luha ko Kung nalipayan mo, pagkaan puson ko Ikaw kag ikaw lang, ikaw kag ako lamang Bisan na kalimutan, hindi makaupang Bisan ano ang mata mo, yarap ko sa kayo mo Pagkakulungan ka, tupusan mo Martir, martir, mamit akong kalang Ikaw kag ikaw lang, ikaw kag ako lamang Bisan lang kalimutan, hindi magkaupang Bisan ano ang mata mo, yarap ko sa layo mo Pagkakulungan ka, tupusan mo Ikaw
kilala niya kay Margarita Rivero. Ang O, tuloy sa itong ano, no? Ay, gusto gali nato ni Pabalo, no? Sa itong mga kultura, no? Nga sa Pizza Time City, no? May events kami o kung may gig kami ni Inday Rosie, no? Dira sa Mandurriao, no? Sa pag-facilitate sa UP, Luzon, University of the Philippines, no? Yara kami, opening, no? Sa 27. Alas 4:30 hasta kami Sa mag-alas. festival. Ha? Sa Sa festival. festival ko no nga paano mo pag unang paano na building. Hindi, bago lang. Basta sa festival, kilala na niya. Oh. Tapos pag Pizza 30, yara naman kami sa paano, yara kami sa mga barangay Maribong na sa beach, no? Sa Tani. Ato yan naman. Oh. Pagkatapos, pag pizza size, no? Sa Mayo, yara naman kami sa Limiri, no? Sa tinubuan na ito nga Banwa, sa Tambilan, sa Namon Barrio, no? Sa Barangay Tugas, no? Sa Kanday Kapitan Bildoy, no? Mayong hapon ng dira sa inyo. Pagsubong man bilis sa mga kwan, sa dira sa Limudyan, pagid, no? Sa pizza, so kumanto sa July. Okay pa ito? Okay na, pwede at least para mabalaan sa mga gusto nga mag-contact sa aton, ito mabalaan nila ang mga pizza lang atong schedule. At least minsan hindi na nila o kunanay kesa pasig na bagay ako ang lapariho so nagligan nga naga-dumungan ginawa ko lang ka party-party sa akong time, no? Yan na, no? Okay, no? Bantayan na ninyo na sa Pizza Time City, no? Dira sa Mandurriao, no? Upod kami ni Inday Rosie, no? Kahit tani, isa lang ko tani sinay galite kung ko para nga may kwan talo ko man ako ng counterpart, no? Kay kumo nga mapo makunisan ako mas bintahagi diya nga may timbang. Kaya wala niya kasi sakay pa rin ako kaya Sir Pao Noel. si Sir Pao ang iba ni Pilido kita pa Taton Taton sa kay Sir Noel De Leon. Mayong hapon lang gan. May tayo lang. Diri sa kanya. Naka-shout out na lang ay paano? Wala man. Okay yun. Kantahin lang. Ha? Kantahin na lang. Bali... Dua kanta. Tawa. Maulan tan? Saan sa nga? Extra ka na. Maulan? Pwede maulan? Maulan na. Sinuto ko na. Extra lang atong gali. Bilang... Okay na. Kaya daw na ko tit na anuan man, yari na lang. Yari na lang. Ilang katapusan lang atong nadulosin. Ining ang baano na nagatinglo ng ibubunot. Halos hindi matungkat ang mga problema. Ang diliman ko sa pag-sakripisyo sa mga umulong at tumagkakigado. Ano ba na ang tulog kung mga plano sa tatlong manahang kayang balak nung nakataas nakitang presyo mga konsitor ng ikay na nakagumpul.
May kahulat pa ay ang nakasulhayan. Sa akin na ipupunto sa mga katauhan. Ang pagpangamuyo na lang ang paglago na mahiway sa mapait na sitwasyon. Hindi lamang kita may kulas ng pag-asa. Walang Ginoo may kayang kaluwasan lamang sa tagsa walang pagtulog magsalit sa iya. Ano pala ang tulog kung mahanap plano sa tatlong malakang sa ating gobyerno? Kayang balak nung nagkataas nakitang presyo mga kung sinidor na nawiin na ay kahulat pa ay ang nakasulhayan. Sa kinakimupunto sa mga katauhan. Ang pagpangamuyo natin ang paglaho na mahiway mapait sa sitwasyon. Hindi naman kita magkulas ng pag-asa. Pangitang Ginoo may kayang kaluwasan lamang ng tagsa-tagsa lahat pagtulog magsalit sa kayang kaluwasan lamang ng tagsa-tagsa lahat pagtulog magsalit sa iya. Okay, no? Yes, no? Dahil siyang dito daw na kita sa time, no? Dabi na kulabos, pagkatin pa, o nagkadulo mo, paano ang pula, no? So, matulo, so, matupa, gini ang mula, no? Dili lang na ikatakutob mga kabiyanan, no? Tagtugtob naman sa masunod nga Domingo. Jadi sa ating channel, Pero Aranista. Bye-bye. Okay? Bye-bye. Bye-bye na lang, Anay. Pulong, hindi kitaon. Bye-bye. Kaya daw maulan na. Nagulan na kami.